Hello, shout out. Miguel, shout out po sa inyo lahat. Hello po sa inyo lahat. Magandang hapon mga idol. Kumusta po? Live tayo sa ating YouTube channel. At ngayon lang po ako nakapag-live kasi nandito po ako sa probinsya. Nasa Bicol po ako mga idol. Ngayon po nandito ako sa ilog upang magpalamig. Ayan. Ayan po ang aming ilog dito sa aming probinsya. Ayan kung makikita nyo. Ayan. Naikutan. At swimming muna tayo at maliligo. Miguel, shout out po sa inyo lahat. Magandang hapon sa inyo lahat po. Shout out po sa inyo lahat. Hello po, Miguel, shout out. Tara po mag-swimming tayo mga idol. Yan, nandito po kami sa probinsya ng Bicol. Medyo malabo ang aking camera. Ano nangyari? Malabo ang camera. Miga live shout out. Yan. Dito na kayo sa kabila. Tamang swimming po tayo. Swimming. Ayan po. May mga bata kasi hindi ko pwedeng isama sa live. Miguel, shout out po sa 1 million. Yan, nandito po kami sa aming ilog upang magpalamig-lamig kasi napakainit ang panahon. Napakainit. Hindi namin kabibi. Sino? Tayo swimming mga idol. Shout out. Regalaw shout out po sa inyo lahat. Magandang hapon. Ayan po, nag-swimming ang aming aking mga kapatid at mga pamangkin dito sa Lupi, Camarines Sur. Ayan, tamang swimming po tayo ngayon at napakainit ang panahon dito sa aming lugar. Hello, ayan po sila ang aking mga pamangkin. Yan po ay hindi naman po ng mga minor kasi nasa tamang edad na po sila. So mga 19 na po sila. Hoy! Yari ka, paligo-ligo kayo ha. Mailigo muna ako kasi napakainit. Napakainit, grabe. Bigyan ng shout out 7 million in the house. Ito bulan. Hindi pwede. Hindi mababa. Dito natin sa taas. Kaya po linagyan po ganyan para hindi sila titibag yung ano.
yung lupa. Hindi siya nagigiba. Meron tulad ng hagdanan. Pakyat. Init. Init. Layo Kaya. Da. Hello po. Shout out po sa lahat. Ito po yung mga daanan namin. Ngayon papunta sa taas. Nasa si Bunso. Ayan, paahon. At ito naman po yung spillway. Spillway, napakainit. Ayan. 7 in the house. Mega love shout out. Ayan, mayroon kotse. Marami nag-swimming. So, napakainit. Iwan ko yung siya. 9 million in the house. Mega love shout out. Magandang hapon po sa lahat. Hello po sa inyo. Dito po kami sa aming ilog. Dito po nililigo Kasi ang dami basura. Aray ko, init. Ginagawa niyo? Hindi ka ba dito? Naingitim na ako. Wala atang sosin. Init? Ano binili mo na? Tumalit sa inyo. Okay lang. Wala daw tayo coffee. Kasi ako. Babalik ka pa. Saan yung kayo? Lapit lang. Diretso lang doon. Excuse me. Yan po ang ano lang dito pag nagbabaha. Kasi ayan nasa sasagot yung dumi. Miguel, shout out. 12 million yan. No. Ayun ka. Dapat yun yung mga pinili mo. Sabi mo kasi biskuit. Kahit ano. Biskuit yan Ayoko dito si Katin. Nandiyan ba yung susi? Ang talagang
Ayun na, ayoko dyan eh. Hindi naman ako bida. Laban na yung kaito. Baba, wala nga daw po. Ako talaga lang ang tadhana. Hindi na ako sa perito. Kasi na yung picture. Ako na Yung picture na ano, nandun sa wallet. Oo, nasaan? Nasa isang wallet. Bayan. Bayan. Ano ito? Hindi ka mo lang sa kairek ang pagpaano nito, pagpalitin? Sa jeep? Ha? Oo. Double ka mo? Eh, 18 lang. 18? Kada ako yun. Sa dirinig doon eh? Hindi, inalpin lang. 4? Pirang day? Sa dito. Aray, Pero hindi sa isang linggo. Pwede. Tanga-tanga ko nga. tanga lang. Diba? Sa lalaki lang mga tatanga. Tanga ka pala. Nagsampay pa nga eh. Oh, suro niya! Tarantada. Papahat na. Ano? Hindi ka. Oo na. Musa na lang. Nang nagkakto drink. Wala daw soft drinks doon. Ay, man. Sobra lang. So, uy, ano ang kubra pa soft drinks? Energy drink to, bobo. Saan? Ano pa Energy ito? drink. Ano nagkaiba? Ang soda lang ang yaon sa soft drink sa mga Cobra energy drink. Itong garo may halong arak na din. Ay, sige lang. Inumunta na. Ano magaganda? Kaya nga nakaka-addict kami 3 times a day ang ano ko. Sting. Kuha ng baso lang, ima-off lang tubig din sa baba. Office. Ano kaya tubig yan? Ay, baka bang dagat yan. Huwag kayo lang talaga magkarigos. Ano, kita doon dali. Ano ka nang Tama yung pansin ka signal. na tapos bragyan din? Saan hanggang na ibang mga unig mo ka. Dahil, mahalaw ba lang po. Gusto ko nga makanaliputan. Sana, try mo sana. Nakalumag ka na oh. Utang nga yan. Diyan na, daw sa piano. Hindi ko ma-uruli. Ano? Right. Diba ka sa... Tapos ako makanaw. Sa lilim, sumasulipang pa. Sana? Ay, Titanic, nakaharap na ni Kiano Kiray. Ah, tapos yan. Ay,
Gutom ako.
kadiri mo. Putang ina niya. Huwag mo ng pay-pay mo. May nito na kanina. Saan ang mabitan? May nito talaga. Pero kung pinaparating babal lang nga yun. Simit ka man ulit. So, di ba alam mo ka? Saan? May nalang sound. Magaling sa cottage. Duman, ano? Private ka rapper to head ko. Tutura yun. Gawin din mag-store. Sabi mo ko tayo. Sabi nga yun kayo ko ikita ang mga paano na kung makailan ng tubig ikikuha ng resort. Bago sa Malinaw. Kung saan ang resort sa Malinaw. Saan? Ano to, gandaan yung ano to eh. Itong Angels, ano to? Tumugan Angels. tong damo kahit mo. Pero sige, do resort yun ba? Ano saan pa dito ka itong guro-guro? Ragang patakot ako nililibig. Nag-iitik pa ng tao. Makasayutan. Ah, di dyan. Duman ka sa inutan eh. Right? Di mo na. Nag-iitik pa ng So, pwede yun. Duman yung sa inutan. Ay! Doon. Ako dahil da pa. Wala mo man at. Hindi nga. Dito ka na. Buksan mo na nga. Sige, nagsarapan eh. Naka-ano ba? Naka-ano. Dito ka na. Ano, nalala. Oh my God. Lai. Tanga dahil man totoo, content yun eh. Try mo daw. Lai, try mo daw. Lai. Ikaila ko. Puta ka pala. Bakit adapted ah? Alam mo nga to. Malamang naka-ano. Ano, naka-ano lang. Nga, doon sa rin sa mga sila. Bago kayo po, eh, bago bugo. Huwag ka man talaga. May time. May time. Dahil, may time. Sagip ka? Ito ka kasi. Wala, sa sarili pa. Pinapangan ko ko? Ito ka na. Pinapangan ko? Hindi. Yan ang basura mo! Nagigit ka na. Isa. Ito na nandiyan ni ko. Ako kaya ang initan. Yan. Laki-laki na space mo. Kailangan taba-taba eh. Ito ka, panangin na. So bago. Yan na yung huro. Naturingan pa naman tayong CTV. Yan. Mama si ano, commander. Magalang ito ba yan? Special mention pa ko. Your face! Naanggutan man daw ko ka to. Ano? Nagkakaya ko sa tumangan niya. Tapos bigla siya nagkurahaw. Ang sabi? Eh, da, kung mahakay da, magtalikod. Tigilin ko lang. Ganda. Bawal ko Live. na nisira yung sama yung electric fan. Live. Nababatrip. Hindi ka pa ready? Oh. Hindi mo lang sabi. Tikman na ni you. Pwede wag ah! Ay! Stop the car bago ba? Ano man? Okay, yun ano. Ano nang iba? Baka mong sila sa puro blard. Di ko may kaya nahihiling tama. Ano, mainiton. Pero po ito sila sa picture. Bibis ako mga ngayon. Parang gano'n ang bagay. Gano'n mo ano. Noon. What if diamond talaga blurred, be? Di ko talaga nahihiling. Masilawan ka sa baboy. Nahanap ko nga ng brightness eh. Sabi ko, sa cellphone ko puta.
Sa cellphone ko na lang. At chat. Ay, nakamotor pala nito. Tapos, Hindi ko stop ko yun. hindi, nasa phone ka. Namiss ko lang sa baby yan. Mali. Pero mga bag nagsisirit. May nag-ayas ako dyan. Nakalusot mo. Pero ang nag-ayas ako, sabi ko lang. Sabi ko, daig ko. Saan? Saan? Siyempre, burat na burat pati mga tango. Ikaw pa naman malas eh. Pwede pa burat. Tang na ano ni. Tang naburat, di ko na naiintindihan lang siya. Tarala lang siya. Aray! Naayos ko. Ano, may nagtulipan pala sa video. Na? Hmm? So, kuya sabi, type ka pa to. Ano, ako doon type din ako. Di ba sinagusto na. Ha? Saka niya yung... Panis lay. Uy, liwid na. Isa yan. Oo, tirada man. Pandakin ko. Isa ito. Pakin. Yan o, liwid mo no. Ten naman. Isa yan yan. Liwid mo. Baga naman sa kanya. Siguro. Layo, magiging naman sa kanya. Iyan. Ako nag-abili dyan di ba nagsit ako sa'yo? Yung di man daw to, ito pag naghahalo, nag-mix ng gin tapos Isusulong. Oo. Arang nagsusulaan. Para matagal siya. Ano? Pero matanggal ang. Makiko. Yung buwan din dito. Pag ika-register niya. Ano? Sili nun layo. Yung pag-ano ta. Siguro naman tang sabi ko, ano po, ni with honor. Leo. Ayos mo ba sila yun? Ayos man po talang kung may ano something. Siyempre, maabo mo yung tawid honor. Ay. Ay. Okay. Nililit mo na si picture ni ano. Ano ba daw? Kung balik ka na nahirap. Para maano din mo ano lang. Ano yun? Nag-icon pa kayo kanina. Ayop na yun. Ay, kung balik ka na nahirap. Putang ina na. Ano layo? Ayun. Layo. May flowers. Saan yan? Dibu. Sa dibuhan. Ayun. Ay, pero kung paano ko mga kamog Cellphone? Ay, Cellphone? kaya nagpagtan siya. Tig-send ko na. Sabi ko, sana may kawaldingan. Si ano. Makanusun siya. May mag-make-up. Garugad doon. Cellphone? Yun. Cellphone? Oo. Garugadan. Picture? Kaya. Ano lang si tig-sip na kami. Kami na kami. Nagkawaldingan. Nagkawaldingan. Kaya nag-akad kaya. Wala na. Ice cream. Ice cream. Nagkakarawat. Ice cream. Patay na patay ka na. Ay, doon natin kasi simbag ko siya. November 1. November 1. Alas 2. Sabi ko, hindi yung pag-reaction. Napapot nga ang cellphone ko. Cellphone mo? Oo, andito sa may ano. Kiss mo na. Kiss mo na. May nalang Korea page. Kaya nagdula kita lang yung kamis. Doon si Rubio. Ay. Ay. Kasi yan. Wala na lang. Picture kita? Kanino
pang camera. Snow na lang po gamitan mo. Ha? Snow. Ito nga yung filter na snow, yung camera lang ng snow. Oh, Ayun o, baga dapat iniyampi gamit mo. yun ba daw? Natural man lang yan. Natural lang. May ipon. Sinasabi ko lang, pero di mo na ako nagsabi sa kuya para sa inyo ka. Ano ba? Ano ba, kasi yung nag-aro ay wow, ano to? Toning. Yung na camera ko ang magayon. Andy. At siya. Ano ba? Ano ginagawa ni Serraro? Ay, naglilinig ko ng bangka. Ay, mauli na. Kapulihan sa mga rin ng iri. Sabi? Iarap mo kayo mag-iri. Ha? Hindi pa lang kasi mag-init. Kung pa ang irit. Kasi nga, tataka yung anipon. Hindi ko silang irit talaga yung hilingirin. Kaya pipicture ka na kayo. Ang pag nakangirit kayo, hindi sa lang iniyo. Ngirit kita. Oh, yung ano, taas lang. Wisdom, ano kita? Ano kita? Ano apulan pang taas pang... Alam mo, ngirit ka. Oh, inilang man yung taas. Ano ba kayo di sa baba na? Ano ka na? Paano mo ka rin talaga? Ako, si iba kaya, alis ka ba? Hirap man. Ano oras na hindi? Pagkabutis ko na, bakit nakatanang mo? Magpunta si mama mo. Ito? Ano? Nagingirit nga ni siya ka to. Katong kakal. May siyang ano, siyang... Makakong lalakang pinapagod sa iyo. Ngirit ka daw. Yun ang pantas lang ako man. Parang tida na galan. Ikaw lang pagkaano kang song mo. Paano? Pero nagkakaano ka ito sa mukha. Wala magayon nung kaya, hindi ka ako magayon mo lang. Oh my God. Hindi magayon! Mani isa no. Mukhang talo. Magayon niya, pa nakapicture ka na! Ano, hindi ko nakapicture. Hi, sila. Kapag napaligiran ang... Napanahon na sila si kanta ko, kaya? Mukhang tumusis ko ba yun? Magandang baga. Ha? Magandang malaw. Magandang boses mo. Tapos magandang boses mo ako. Ano mo na maganda? Nasunan ko niya ng butis ko. Tama, may pinadalan ka sa kuya. Ikuton ka nga ni. Ayun man. Itong nasa nadadaro ka mo ka to. Ipi. Sabi ko ikuton ka. Ay, titilis tayo ko pala niya siya. Ano? Sige na, kapila. Sa paulit. Tulong ko ulit. Kasi Arpito, nagkakarantahin ka lang sa diri. Gusto ko para, sige na, punta Ay, ko. ba? Hey! Baka di magkano to din. Hindi, magkano. Nasabi na. Kasi yung magkano pala.
Una, di kanta. Kanta mo natin. Yung hindi ang mata niya sa'yo. Kaya hindi pa niya. Untog ka na ka, untog. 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 Ay, Pag kinanta pa ko, ini man. Nag-reflect. Ano ka? Ano siya? Binato ako sa... Ano yan? Ako mo na ito. Tigdak talaga yun. Dadalaw. Sili lang, sili. Hindi kami, sili. Inaalis mo kasi. Pa-picture sila sa akin. Oo. Ano ba ako dun? Nagka-umiyak. Umiyak. Umiyak ako. Hindi yung kainin, hindi yung Parang tawa. kasi. Hi, baby! Hindi mo yung si Papa nga maalis. Yung man si Papa. Papa. Oo, uli sila. May Peter. Kumbaga namin pa paano. Diba? Ano man? Init na kapalugayin ko. Ano? Pag nakapagas ako, nag-i-skip na pareho. Sa dito. Di ko na ako pag-mubay. Bagay man. Ano pa niyan? Ay, ganapalan ko picture na kunot na. Yaman din. Papalupan ka na. Sige, sige, sige. Sige, papalupan ka. Sige. Sige. Butasan na ka dyan. Diba? Sino? Gal. Si Cookie. Trisha. Ay, hindi ka dyan tagapupalan kanina na video dito. Trisha mo. But after all this time, but after all this time, I want to wait and see that you're winning. Slide. Bukan naman tayo nag-aag. Nice. Balik ka nila. Eh, narinig kita ang ano, magayon kita ang ano. Bulan. Bawal ka daw ka. Hindi ka na sa Na-rape si Ana Eliza. Tayo. Yung ganti, tingin
Hanggang dating eh. Kayo. Sige, epic yun eh. Huwag ka lang tumingin. Pasa mo sa akin. Rayo. Ngayon kasi for. Ano? Kaya ka na titipin pamasahe. Para titignan mo. Bendahi. Kasi epic yun eh. Dinapad ka sabi ko lang. Rayo, harap na. Huwag ka lang tumingin. Pag ako nag-sending epic mo naman sa ano. Ano man? Pusagin mo ko sa personal. Joke lang. Wag. Damot mo naman. Oh, Rayo. Maganda naman. Wala na ako. Ganda naman ah. Para si ano, kwintas mga harap kan eh. Nawala. Alin yan? Itong ano, tulips. Tulips. Tulip da. Ay, naputol. Rayo, ano ka na? Pero, love. No. Kala mo ba yung ano? Sabi mo, masagay na siya sa personal. Oh, Da eh. Subukan mo tignan. Rayo. Subukan mo tignan. Natakot. Oh, Rayo. Ray. No. Wawalat ka na, gumaguli ka ng tubig. Bye-bye. Nalala mo nila ka nag-ibig ako? December 1? Malamang. Nagtaas, di ba naghahanap na ako ni ma'am, nasa taas ako second floor para lang mag-ibig ang Layo, tigpicturean ko siyang ano, hindi niya aram. Ay, yun, tama na. Tapos nag-atubang siya. Tigilin ako kaniyo. Layo, hindi ko ginisyon. Nagingilitan sa kuya. Tita niya ano. Ay, mama niya. Lids na. May iba na. Pwede ba ng family? Wag. Tama na. Wag. Huwag na din ano. Ano? Kasi lang. Ba't di ka sumasali? Ayoko. Kasi Ano? Kasi ano? Kasi ayoko. Stress na. No. Ah, Stress na. No. Isa pa. Kasi lang. Magtatapos ka to sa inyo. Butik. no, budigi. Ala, Ay, nasagyan. ha? Hindi nasakit pa ako. Ha? Ha? Dala? 300 na lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Hindi ba yung mag-isang? Di mo lang yun ako. Ito. Alam, madilim.
Basta, sige na, punay na. Uy, may video yan, no? Ayun. Tupid. Ayun o. Kasi. Inis na ako. Tangin na, anak ko mo. Parang ano? Di. Medyo na ko yun. Sa'yo na ni, stay single abay na. Kaso ginaining yung sweet. Upang mamangayot yun. Ang hirap na. Ano ba mga tigil ako akong kisi? Malaki ba yan? Nay, ang kisi na. Nay, ang kisi hinahanap. Tupid, tara na. I like you, I don't like you. Can't you so I could always be there. I love you for so long. Uy, lang, may lang pong nabigiring. Tupid, tara na. Ha? Tara na. Uwi pa to eh. Ha? Yayaman sila kayo. Ha? Kung ano to? Sige. Gagawin sila kayo. So eh, nakalapit lahat ng highway 5. Para naman lang. Kaya pati pagkat ko si Rice ay lupat pa. Intro. Hindi, marami ko lang. Intro. Traffic na lang yun. Halos mga kalahating oras pa ang biyahe nun. Kung paano ang yung pinakasunod ng iban. Siguro nila ang lugod pagkakita naman sa gawin kong pag-aaral ito. Ha? Meron din pag liman ng lupi. May lupi? Ano ba? Naga. Ay, pagpunta Naga. Yung ano, nagpas ng Naga yung lupi na isa. Meron din lupi na kapag anak ko, kapag na liman na doon. Hindi. Panata yung ano yung lupi. Hindi ka tagalib mo na nagkunhan. Tawagin mo na lang. Tunay! Ang apo na pati ko, Angel, si ate rin yung amo ko. Hindi lang ako sa balas gusto, alas ano ko nag-apo. Alaon na. Tara na, Tunay! Punuin ng bread. Yay! Bawal upuan to. Hindi naman kami basoy. Yan. Sige, bawal. Ay, kanina yan. Isa, ano yan? Ano? Tagal ba dyan? Yung salamin. Ay, kawawa. Ayun na lang kita inot na. Hindi naman kita basa. Ikaw. Dito na ako. Nakaw. Naman, so. Nagpabukas nga. Pindutin nyo lang yung bilog. Go na. Man. Bakit? Okay na ba kayo?
Dala mo kayo na yung gamit ko. Meron. Di mo ako akala ko na. Cellphone ko, tapos bag niya. Hi, nasa electric. Ganda ng makeup kit ko. Ah, busog ka! Basic ko. Oh, busog ka! Di yan! Ako daw dyan. Bumani, Ang uso mo. Ikaw, mas grabe to eh. Wait lang, sakalo ka na na. Paano? Bugin ako pa sa kung magkabata nga nito, di ako nagraraniran. Alam mo, lalaki yun, makamatay mo. Uy, maski man maging babae to. Ano eh? Hindi ko, Ikaw na patin sa babae. hindi ko clinic. Ang lubot ko. Atanto lang na naman, katarang ko pa nga yun. Sabi mo kapuntin mo. Ay, di man nakapun. Hindi ko nahihili ang mukha ako. Hawakan mo. Ay, ipot mo isa. Ba't di ba na ganun? Ay, sorry, makain sa bukid. Oh, Hawakan mo. saan mo na ito ang dyan? Po, malamyaon ni Ron. Ay, Kumain ka? malamya. Yung nandun, no choice. O, hawakan mo. Uy, Gan- sarap mo. o, gantuin mo. Malamyaon. Ay, nagbubuka. Uy, sarap mo. Oo. Isa na lang. Alis na. Namitan mo kasi. Typong ko to, pwede. Ha? Typong ko. Wala pa yan. Baka basa na yun, ha? Cellphone ko lang pa. Yun. Yan ito pag. Siya, pero pambal. Kinakabahan na lang ko sa sama ni mama. Nag-abot-abot kumakain sa kwartos. Ano ako? Oh, si Raisa, nagdadala Hindi na ko lang. makihamos. Siya din, may lim din siya. Sino? Yung puto nyo. Wala. Ay, hindi yung kapatid. May tatlo lang. Bakit daw? Ano ka namin? Ang pangalan? Pangalan kay Raisalin? Ang pangalan mo? L-Y-N? Ba't gano'n? Kasi dahil walit ni mami. Wala na. Balik lang. Pangalan Wala mo? sa akin yung Ini wallet May. ni mami. Liza Oo, May. Nasa You iyo. can call. Wala sa akin yung wallet ni mami, ha? Kinuha niya sa akin. Kasi akala niya di ako sasama. Ay, wow, Bing. May signal, oh. You are still offline. Yun na, mali yan. Tigna-try ko siya, hati yun. Oo. Punta na lang. Di talagang malumya akong raibo. Tingnan mo. Ano? Puro si inabaga. Siguro nababalad yun. Baka. Kwento mo yan. Masama ako dyan. Alam mo, putang bubla. I love you sa nakaida ako niya. Pag-aman looks it. This is the last day of May and I pray that John is rolling. Doon galing. Ito pa nga dito. Cute kasi mga nag-graduate na yan, no? Nag-did honor dahil sa ano, sa pandemic na tag-init. What? Ayun. Ano mas gusto mo? Face-to-face? O paano? Modular. Modular. Kung modular ka, na-stress ako kung paano isolve ang math. Same. Tapos, kapag face-to-face man, Na-stress ako dahil sa classmate. ha? No. No. Mas bet ko itong modular ta kang naka-audit. Dati, di ba, titatawan ako ito pang 1 week. Hala, nag-i-imagine ako scenario digdi sa tubig. Pero kita mo. Tapos bigla na sa si yan. Garo ka ang tanga. Sino mo nag-i-imagine ako? Anyway, Dahil kayo naglalaro. dahil ko ni sa video. Sa TikTok. Pero nakaigin ako eh. Baga ka naman. Ikaw ang baga na kasta. Nakadigdi no. Nakadigdi. Ay, Ray, may digdi-digdihan na tayo mo. Ay, Ray. Ha? Ay, ha? Hindi ko yan aral. Hindi ko dyan nagkukonsinti. Bala yan. Gayan. Nadididigdan ka. Lai, sisay man. Si Raisa. Bako, Liza ang pangalan ka.
Joke. Iba ba? Hindi. Una na ako nakadigdig. At tulo baga ang rason ko parang nadigdi na tapos ano paano pag-drive? Ini brake na kami. Ay, parehas ta. Brake na talaga kami. Masarap yan, Bibi. Teka, nakilag. Siyempre. Hindi mo para may Ito ko naman yan. Ay, gusto mo man. Parang nakandubot. May lugot ka? Ano ba yan? Pag nabaligin. Picture ka to. Diyan lang sa tubig. Ang ganda. Oh. Uy, malinaw siya, B. Mali naman talaga. Ikaw ng buka. Ako, sa linaw pa si ako. Mas bagay doon mag-video. Miss ka na, Hans, ni Angelica. Miss ka na. Miss na, Dahil ka miss ni ka na. ano, buga-baga na ako ni Kasta. Bumamagay mag-video ko ako. Nag-imagine talaga ako. Nagabagan kami. Napadapla ako tatanga. Tapos nilulo ka niyo, B. Siyempre, nakikisali sa imagination mo. Miss ka na niya. Miss ka na niya. Balik ka na, Hans. Ay, kung mo lang makabalik po tayo na. Tatanggap ko mo. Magbalik ka na! Nay, 2 months daw ano. Wala lang makamove. Walang bahay. Ano daw? Walang bahay. Ay, inahay naman degree ba kung tulas para sa iya? Abot ng kamay. Kung nila yun, Dali na. 12 na tula para kiyan. Ayun, no. Isa, paro pa. Ang saro, Last home na. only for him. Nabasa mo na ano means may butterfly? Tapos in classmate, in ano Ano yan? English yan? Arin. Yan, ano? May in the butterfly sa mga Ano? English? Nagribe ako kan sa tahaw kang. Mga klase. Kuma? Ay. Ilan, mabasahin ko. Title pala, naging-read ng klase ko. Sabi na, the butterflies in my stomach died. It is literally true that we have a butterfly in our stomach. Of course, we don't know. Ako ito mabasa. Ang dami, ang dami. Nakabukot ang boring. It's getting boring. Kinikilig ako dyan nag-iibi habang nag-iibi ko tula na yan. Hindi na mauulit. Kapatid. Ang pinaka, Kadiri. crazy na ginibo ko about sa love, maghibi sa tao kang dako na tao, tapos, Ha, ay, tama. Random signal lang. magibo ning ning Signal pa ning lang. tula, Tama, tapos, tama. basahon sa harap kang dako na tao, maghibi. Ha? Ano? Saan ka daw pumili kanina ng soft drink? Hindi nga kami nakabili. Ilan? Bado yun. Ako dumabasa sa imo. Tama, bado yun. Binayahan ka niya. Bugo na naman ninyo. Wala yun na talaga, oh. Naging bye-bye. Hindi na ko ano. Ay. Wala, 1,000 na ang kayo. Panabaligin na. As unin man layo. Naghapot kaya si ma'am kung paano da nagpupun ang love tapos natatapos. At ang answer ko man, in my perspective, love begins with a simple interaction. The simple interaction that can turn into a mixed signal. We all know that mixed signal is by giving the intention toward the people you had interest with. But mixed signal is by intention but not surely to pursuing the person. It is just admiration but not love. But once that mixed signal turns into taking a risk and pursuing that person, and that's how love begins. And when you are comfortable with that person without asking about your worth, is that what we call love? It is how exactly begins. For instance, my question, is that love ends? My answer is no. It may be yes, it is for a reason. We somehow love ends. It is not a simple question. Love
never fades. Love is still, but maybe on how love or that person treated us is the way that the love slowly ends. It is how that person hurts you. It is how that person questioning your worth. Aray, pang ano. Hindi ka nagtaka. Nahihirap ako sa iyo. Tapos ininasabatan ko siya kaya nakagiba akong tula. Pagpadaman ako na sa bakery. Tapos, nag-procession sinda. Ako din na. Nakasa Christian baga siya. Tapos uchaw. Hindi ka naman dadangog. At yan, dadang Putak. Aron ni Jorgaya. Ayun na, huwag signal lang. Ay, para nag-chat. Naka-restrict man kaya, alam mo niyo. Si Jack. Ang pangalan ko ni Jackson. Gano'n na. Jackson. Gagawin ko ng mga tugang. Ay, mo na. Mga tugang ka ni. Puputi yung pati. Ano sumputin ko daw? Ano, wala ko. Saan nagtugang mo buka tawag mo? Tugang niya pala ng baba. Ito, panis ka buto to sa kulo. Lay. Tinuturo mo eh. Makatanong yung Ay, Ay, gusto ko aki. hindi o tigo-ubi ka na. Nasa'in. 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 Kadakol daw mo na sa araw. Ay, alas kong mga oras na. Alasin ko kita mga abo. Tig-agi-agi mo na ko sis. Ako ba ang drive? Nagkakaregas pa sinda eh. Nakaw nakatakpan ng tasibat mo. Asta, naguhugot ka. tawagin mo. Kailan naman? Yan, tataray. Babal. Hindi ako nagtataray. Pulbuton mo ang mata, sabi na mo baga. Anong ka na? Naputon. Wala na ka nung sabi. Maaman akala ko. Hiling mo, maaman yan. Sasman. Nabuka. Di ba si Benitez? Ano, ang plan? Muspot mo man ko sa... Grabe talaga, plat na plat. Tugaw para sa bahan ko, sabi ko, pres, atabang ka daw, talikod ka. Nagtubod! Sabi ko, pres, laga, pantay. Sabi da, nag-English ako, sabi da. Sabi da, pati, apo naman, basta tang English niya, di mo da, pagpara, di da sa pagpara body shame man ta. Basta tigpara English ako, sabi ko muna araw ka ni. So, ano sabi ko lang, so. Hindi na ito, grabe ang English nila. Iyo, tapos sabi mo lang, so. Ano man? Huwag mo liwawala, hawak. Ako din, nakababay mo ulit sa aga. Sabi mo na lang, babay. Visit ka. Pero para sa ako talaga, mas worth it na lang digdigi sa duman. Kita yung bit. At tigibanta ka digdigi sa duman. Malaman, libre ka. Kasi, kasi ano, Kasi, libre ka. Ikaw kaya ang point na ito, habi ko baad maulitan na araw itong piano. Kaya, Ako, dito maulit. na ako perming nag-anong effort. Yan, sige mo, tara na. I don't need your love. Maglalakad na lang kami. Sige, umpisa mo na. Siya lang. Ulit ka na. Magbalik ka lang yung pakaraan ng ikasamput. Naturingang yung... Hala, mami, rin Pilipino akong putang. Di ba? Ay, mahirap pag ang ano. Yung Mag-ano ka na, English ka na lang. Ay, putang na. Oo. Iyo. Mag-English ka na lang. Sa Pilipino, anong hararaw-ruman ba? As ang mga number, pati ito turns mo to ano. Sa Pilipino. Like, ako naman, like Arke, Hindi ka na pala mag-teacher, mag-sundalo ka na lang. Ay, pagka doon ang dunong ko. Ano man? Alam mo, 1957. Ano to? Isang daang siyam na po. Lima. Basta 7. Isang ano? 1,957. Oh my God! I'm so proud of myself. 57. Ah! Isang Yeah. daang... Naku po. Pero mali.
Isang daan ba yun, Mapon? Malamang, 1,000. 100 siyam na ay, puta na yun. Bako, 100. Sino? Wow, sigaw mo na pala. Marami yan ang Jerica. Ay, puta. Ako sabi sa mga papapuntahin ulit dito. Meron ang bayang. Iyo talaga, sabi ni Mama. Ano ko maligdi mo, mas si Raiza, maulit ka ligdi. Yung mga dayo mo, sila naman. Kita sa iyo. Uy, kamo. Sintay. Yan. Gini mo pang ido. Ay, ang tangkad mo na, Ray. Nakaduwa na yan si Ray. Pantulog yan, turog na yan. Di man kasha. Okay, babasahin niya ni Peter, magugas ka ng pa. Taped! Sabihin mo tara na. Kunin mo yun. Sabihin mo tara na. Alas 5 na ko. Ayaw pa nga magkarahon. Uwi na din. Ano yun, samantalin mo na, samantalin niyo muna ito yung ano. Baka taon bilang niya, baka mga kita kayo ulit. O baka naman huling pagkikita nila ngayon. Break na kami sa Ganun lang naman ay. Grabe yan. Kung kumatugot, iba-iba. Sorry, ay, Ay, ang hibi pati kaya nila sa baka nung gusto niya maghibi. Sus! O binayaan mo ni. Kasi ang Tama, dahil mo yung mag-ibi. Paano dahil? Doy, Wow, ikaw ikaw pa. makaluson mag-ibi. Dire-diretso na ang luha. Di man Dito talaga siya nagpupuno digdi. Ang gandig dito talaga siya magturo digdi. Ang tagal. Ay, gumusama sa imo, gano'n ka nagkamatis na ano daw. Nag-ibi ako sa harap mo? Yes! Sabi na rin? Ito ba lang ano? Sabi kita maulit, tapos ang lang sa may ano, na may pedestrian line. O ano, tapos, line. Lane? Tanga ka, line. Hindi lang. Lane, ano yun? Ano to, airplane? Ano? Yung baga, tapos ito pa nga sabi mo, mahali ka na, tapos malong ka iba-iba pag uli. Ay, ikaw to nag-ibi duman. Hindi mo ako nag-ibi. Pagkatapos maghibi, nahinta ka naghibi naman si tanga. Ikaw tong tanga. Naghibi ako daga ni Eliza. Di na daw siya, bako na daw siya dumaan. Naayok ako ng ano. Ano? Uy talaga lang. Tigiris na ako, sabi ko, ano yung paano po nag-ano? Oo, ay man naman. Siyempre, sige ba? Tanga ka pa. Tara, mabal na lang ito. Wala ito na sa cellphone wallet ko. Kasi pala, ang duman si ano, kumpleto to, may perfume. Tapos naman itong Victoria's Secret. Di ba ang biyahe sa rong oras? Dapat din ako ito nag-ipan mo. Ano ang biyahe sa rong oras? D4, mga 450, tapos manap ang palang sa arang 5. 5 talaga makakauli. Masasamanan ako ni Mama. Data ka na dyan sa booth, balok mo. Yan na dayo. Sabi siya, huwag na tayo sumami. Masang mga sa giraray. Sabagay. O, malagi sa ano. Binayaan na talaga yan. Sabi mo, senso. Tapos ako, ano talaga, nagsuwa dyan. Auto na. Matarang nag-ahalis sa... Pabor na pabor kami na Ido. How dare you? Hinahabol mo may bagaw. Hinahabol mo siya. Wow! Mm. Anong position ka, Ido? Hinahabol talaga. Huwag naman, don't beg. Pag nahabol to, ano, balikan mo na siya. Sige, pag naabot ka to, iyan. Bibidyoan ko daw, tapos natatarang kita. Pag na... Kadibig ko. Tapos nakanta ko, Ano? kung balikan mo ng hirap, luhat lahat. Ikaw ang paborito kong destination. Kung napalikiran na, hindi ko patuloy.
Nakulakaw ka na. Ikaw lang, maski hindi ako, hindi ko malakaw. Angat ko, nagre-reklamo na ano na, tapos di mo nung ano ko. Dito ka ang pinupugulan naman, luwas na. Magpapag ka na kaduman. Hindi na ka ang pupugulan. Ha? Never na akong mabeg. Because beg is too big. Ay, bako. Ano to? Too big is what? Ano to? Ano to? Pagkagaswatan. Yan. Bako! Bubo ka. Too big is water? Too big water? Anong too big? Too big water. Ay, yung ano? Bako. Nahabol na ako. Water. Ito na sindan to ba? Wala, sa'yo na ba ni? Dali ma. Panangramihan. Panag-araw gani. Ay, nagka-misunderstanding ulit sila. Oo, tignan niyan ka lang niyan. Ay, Balikan mga hirap. Ayoko na. bakit? Hindi ka na balikan. Ha? Dahil mabalik ka ba niya ko taka sa tigpugulan ta ka? Isa. Mabalik talaga ko tao. Doon business man siya nag-acidic, kaya lang habukon talaga. Nag-acidic? Once time dandan. Dandan. Ano siya? Naniwala ako sa forever. Hindi mo na nang maginalang kita. Takot ako kay mama. Anggutan mo si mga mumu. Joke lang. Anggutan mo. Luhay na! What if kamot to niyon? Ito, Huwag na mo na yung pang... inaalagaan ka niyan. So, Kaya pong alagaan sarili ko. I don't kita need... bulag ka man? I don't need... Ano? Hindi nakapalas na. Ala, man akong tukangan. malas lang yun. Man akong tukangan. Yan. Iba... Di ba, lubot araw ka ni? Isar araw na ka ni? Wala ni, itong komodo. Of course. Ay, naalala ko. Ang love language ka araw ka ni. Iyan, sasabi mo ba kay Darlene? Ang love language ka na? Kurot? Uy, uto. Arin. Sa iyang love language ka to kay Darlene. Arod ka niyo. Sanay ko yung flow. Baga na naman. Yun ang ko to? Si Sina Gibo. Si Hans kay Darlene. Aray. Tapos si Darlene, may grabe ang ilay. Kirag mo naman. Fans. Ayoko na. Busis kayo na yung ibabaw. Balik ka na, Hans. Ay, Pagkaubos na nito. like you, Tonlay. Uy, uto ka na. Tigalat siya sa gilid. So what? I don't care. Pag naubos ko. Jali ko sa'yo muna. Wait, Yan. Ano? Tadapang pa. Kaya pa mo nung lako ka lang kung barkada kita. So what? Nauwag na. Parehas kita rin. Kanigtawan ni ano ni Ila. Yung siya. Sige. Ay. Ay, buka na. Isi mo yung pulo ko na ini. Isi mo ni. Isi mo ni. Yan. Bata ko. Yan. Sige. Ngiri dito. Baga na. At least di ako nakarugkan ni kung ako. Ay, sorry ah. Sorry. Ay. Tila naman kami ding space. Duwa pa ko ta kami di. Kami doon ng pinyaran David Uno. Kasi doon kami din nagsalo. No plastic. Kami na doon ng picture uta. Picture daw. Plastic ko man yung puno. Tawagin mo. Layara mo ito siya nagkanta. Pagpauli. Ay. Tigdapo. Ano kaya? Baga na tigdapo ko kanino. Naglalataw. Kaya kaya tamang magkanta. Burukin na ako kaya. Magawa ka pa. Ano lang, burat-burat ini. Di ba nag-iri naman kami? Hindi ang gibo. Sisa yan. Hmm. Sisa yan. Si Camille.
Kamin. Saralan taman nyo. Yung ano? Nga burat. Susukano kaya ano? Kadiri. Yung ano? Parang medyo laro. Sisiyo. Sa dulan iniyulay. Pan sa pistahan. Mabilis na. Ano? Ikos. Parang medyo laro. Ay, uni ba galay? Si Kulot ay medyo kulit lang. Lemon siya. Sabu. Ha? Sabu. Sabi ko. Nasi pagpadagat niya. May lubot. Maano ka dyan? Maastig ka dyan. Maangas. Pili mo. Lubot ka nga aki ipal. Hindi ko manahilig na sa Ano ba daw? Profile mo yun, Martig Maidi. Pose. Ano yan o? Cutie daw to nakatalikod ka, be. Ay, nakatagilid yan. Ano yan eh? Oo. Di ba na? Mandung ako dyan. Yade. Idang ako niya. Hindi? Ayan. Take profile ko ba gani? Only. Hindi ko aday ko public. Only lang yan. Uy. Ina. God sleep well. Ay. Burli. Ina na nga. Hindi naman kong picture. Nakawara. Ina na nga. Sure ka? Lay sinag-acting kami duma. Ay, iyan. Nagawa mo na sa ko. Huwag ka nang putang. Binayaan lang ko dyan. Yan, nagtatampo si Rayta. Hindi na. Alina nga. Ay, ano mo yung point mo? Ba't Alina nga. Sabi ko din mo ko pagturuan ng ating paparang. Angelica kayo! Ano ba ka? Kumporta ka na nga ni Jen eh. Stop the car. Baka ba? Oo. Ano ba ka? Ano? Oo. Ano ba ka? Camera mo nila. Magayon ako nigdi. Mo naman ako nag-picture. Papa. Ay, ano ka lang. Ano ba ka? Layo. Paikot. Oo. Tigiro. Ano? Tigiro. Hindi ko to tigiro. Tigiro mo. Tigpagpag ko lang. Ano Tigpagpag ko lang. Baga mo ba yun? Ay, kurutan mo na eh. Kayaon dyan. Ano di ho? Iapon mo na lang. Dali na nga. Kurutan mo na nga. Lag mo na. Bagsak mo na lang. Ibagsak ko. Ano mo yan? Hoy! Mukulutan mali. Pinalat ka talaga sa ako. Hindi nga daw palda ako. Baka unang itong putiin. Tumang ka muna sa balyo. Ano, bagang gusto. Uy, alapon niyan mo. Nagkaurulo. Apon mo, ikami ka sa alan. Ikaw nag-igo. Sure proof niyan. Kulang ako kung wala ka. Kami pa kani. Kang December. Tagas ako, bakal ako just lang. Ano man daw yan? Hindi nga, may nangyarang wag yung account niya. Tagas ako, bakal. Kulangot siya kung wala ka. Ha? Kulangot? Aray, kulangot. Kulang, buo ka ba? Ano? Ha? Paano ka ba? Wala. Hindi lang nasunod gusto. Ano ka man tayo nandiyan? Nagtatampo ka mo. Patay nasusunod gusto mo. Ha? Buga nang Ha? Oo. Sa early. Ano oras ako yung kakauwi? 6 na? Pag ako pinagalitan. Ako na rin ba? Ayun, nasasabihan ko si mama, ma, tayo mo ko pag-anggutan. May anggut man ako. Pero ito na, tapos tinapilang ako. Ayos na yan. Ay, ayos na. Dali na nga. Kung balikan man ang Wala ka.
Pumunta ka na lang sa gallery mo, kada ko nung kantigahan. Pag ito man naging close kong bata. Balitan ko na yung Lay. Das. Unsa? Ay, ko sa'yo. Wala ka mo, nag-cellphone ko. Mahal niya ako. Joke. Pumunta na. Dari ko ni mo yung wine. Ano? Makakakabalik na picture na ilay. Puro epic. Try. Mga nabibili. Ako? Since the day you said goodnight. Mabili na siya ng mga Mabili din daw. Binigyan ko kasi pira. Tari na eh. Sabor na nga eh. Anong ilabas mo? Si ano, sugar niya. Sigamit niya ako. Sisa yan. Sugar niya. Dugang may. Hihira. So, yan ang sadyang pwede managrat kasi ang sabi hindi ko nila. Pupusin sa mga na yun, hindi ka nahiyata sa ilan na bigla nang makita ko sa kalabas. Pero Sabi sa Evangelic, may okay at bumalik na kita. May wala na naman gamit mo. Kaya ako naglakad pa po. sige na, inot na. Ito ang bubugulan. Pati iyo. Pinapalapit na kasi. Buring. Hindi mong feeling. Buring. Buring. Hindi ka naman. Dito klase rin. Region. Ano? Ako din. Bukas siya daw. Ano? Hindi ka naman kita pala yun. Sabi naman ang tira. Video ka. Ay. Uy. Baga naman. Gusto naman. Sus! Patali mo na yan. Kaso ba ako pa lang sa akin? Igot na yan. Uy. Natry mo. Pating signal ko ba sa mga. Ano ko sa inyo? Para mo ito. Yung
Kasi mami. Ano po. Kiss mo lang sila. Kiss mo lang sila. Mamalang tayo dali. Kiss mo lang naman. Eh, di ba? Wala ka. Kiss. Well, si Papa. Si Papa mo lang ikaw. Tapos sa ano pa rin sa alas 5. Mga sa bakery sa mga sabi ko pa yung at marami ko nasa bakery na. Ay, ako. Ako na eh. Ito siya. Tama ka, nagpaaram ko alas 3. Bumuli ko po. Nagkawarin ko sa kanya. Nakatay na ako ng iba na. Tapos nagkakaroon na. Iyo. 1 hour ka naman ako. Pagkal. Kala, wala ka na sa ulo. Ano, wala ka duman? Naman lang. Ano? Ay, pero sa mo, ano number? Oo. 091212. Dahil ko na araw. 1212. Hindi ko sinigaw ako. Dahil sabi mo, traffic. Ayaw sabi mo, traffic, may na-disgrasa. Oh. Hindi mas lalong ang babawalan. Madisgrasyaon pa lang. Nagsisimbag. Makambalan sa Ay, wala ko nagsisimbag. Ano pala, maya pa ng bala. Ay, yun, buo, nag-yung buo. sabi ko, sabi ko, ilay sa baga niyo na nagsisimbag. Magpampirit na po ka mo, please. Gusto ko na mag-ulit. Parang sa bitis ko. Yan, sa bago sa pen. Ha? Ano? Taon niya yan. Sa bago. No, ano nakakagod pa yan? Ay, si... May kapart niya yung sisi? Oo. Asayin? Nasa bag mo. Ah, sisi ulit mo. Ay, sisi wala. Nasa bag mo. Ano, sisimbolize ka? Hindi ko alam, sa Pandora man lang yan. Yung taon niya daw at may meaning. Ano, di ako nagusulot ng mga may meaning. Ay, igusulot mo na ako, pero itong pang ano lang. Puro Pang kami bagay nagpabi sa sa meaning. meaning. Malamang, hindi na kung maano at least, at least stated. Ano ba ang bitis ko? Ang bitis ko po. Pudpud na pudpud ang kuko mo sa ano. Sa'yo. Makalawasan ng ano, gupit. Iyaw ka na gusto. Di habok mo palabong ko. Di ko may nagpapalaba. Hindi na ako may aratiun kaya ang kuko ko. Ako yung man. Hindi lang halaba. Tapos gagawin ko na. Ibuto nga ni Ma'am Jamie. Garo mo kasta. Oh, Hindi nagpapalas mo yung sarap-sarap ako. marihilo ako. Wow. Burat na ako eh. Kapaputan mo. Barat pa ko. Pirani. 5. Hindi ba? 5 ikot ka daw, 5 ikot. Mag-iyon daw yan. 5 shot ka daw. Ha? 5 shot. Na ano? Tawag ko lang dide. Pero ano? Di pa tayo pwede Hindi pa tayo pwede magtulong maghiga. Nag-i-enjoy ka. Saan tayo higa? Saan ba tayo mahiga? Sige lang. Isa mo dito. Saan tayo mahiga? Sige, Hindi dito. ka muna kung nakatayo. Tulog ka naman. Huwag naman ka nakahiga. Pakakuan mo kayo maglakap pa sa niyo. Hindi pa kasi na nagtutunan. Pareho ang puno na yan. Bilis ka na na. Mali lang hindi kasi sa Kumuha dyan sa tindahan ay makalagsalit ako natin para nila matigas. Oh, yan na, oh. Marami yung kamay mo, bro. Hindi iwan na rin sa
Di ba arang ikaw pa makakadulak sa dikir kung lang ng tulog ko. Hindi ka mo naman naman. Maintindihan man yun doon. Nagpaaram ako. Siguro, biglaan lang. Dito man lang ako. Kailangan yan ang turog ko lang. 2 oras ng turog ko eh. Alas 3 kami natapos mag-irinan naman. Tapos nagula akong alas 5. Nag-i-idbit lang pag ako dun. Di ba lang nga sa oras ko? Pero pag nakailing mo, magayon ba ko patik lang na maano talaga. Lugarang pangitis ko. Ayusin mo doon to ko mulay. Kung kabang ang lubot ko. Kaya nga nakaarap ko kani para sa tukawan ikaw. Ginagara na bitis ko. Hindi kaliri. Yung ano ang Lagyan lang natin. Nakaalig. Maganda sana yan. At kung mabulas na rin, pagbalik na nila. Balik natin dito sa school. Talagang pati na sila sila. Hindi na ata parang sinito sa mga ito, alagaan. Sa kalambot ako naka-on-cam kang naburat ako. Iyan ang pidya. Sabi, na-on-cam ko pala, hindi mo gulo ako si Arka, di ka nga mga paboras. Tiga taragayan ako. Tapos ako doon, tanay ko daw kaya rurulo ako yan. Tapos tanay ako mga paboras kita itas. Pero kung gusto kong trang paboras, tiga-ara lang ito ko lang. Hindi ako sayang ang araw sa arang bago. So, okay. Ay kaso, ano ka, ay malibalin ka lang talaga. Ano yun? Kubra yun. Tiba ka lang. Ito ang tiba ka lang. Paggal. Isa iba. Ito, pinila ka. Ay, man, hindi ko na yun. Ano na? Hindi ko pinay. Medyo man sa kaway, madaran doon kubrang naka-plastic. Malay mo, may libat din ito. Barato rin ito ang kubra, ano? May Sa 25? Ano pa, aligira lang. Kasi magdala din. Magana. Kapag mo ano? Kaya si Mama. Gaan po. Kaya si Mama. Wala ka eh. Ngayon na lang sa natin mag-yan. Hindi mo na pa. Malay mo, may offer. Pwede na akong paringa ako. Mara mo, dahil na ko din nagkatuwatan pa ako kay ba. Ay, dahil may ikaw na nagparang ko yan. Doon ako nagkatuwatan kang gila. Hindi, sabi, text ko na si mama mo. Sabi, sige mo, di kaya ako nakaalis. Ha? I-text mo pag-ulit mo? Oo. Diba, pag nagkapot na lang. Sabi ko, night Okay chat. na yun. Para sure. Ang alam mo, sabi ka rin ako. Sabagay. Nakaulit na gayet ko pala. Siguro kay Bala. Tama. Tama ni mama. Wala nito? Yeah. Iya, mas nakulog ang mas nakulog ang tarong pizza sa physical abuse. Iya, Sige na, physical abuse na kagaw. na physical abuse ako pero para sa mas nakulog ang tarong. Hanggang ano eh. Hanggang ano. Pero pag ano ka, pag physical abuse talaga, nagbabalos ako. Pag pinapako, pinapako ko. Joke. Uy. So. Dito na pa ng si Bob.
Ibarta ka naman. Oo. Ako, ni. Bisang gusto ko. Oy, 80 lang. Sa 80. Hindi ko man libre yung ano, pumasaya ng libre ko. Ay, sa bagay. Mga rin man. Ay, 80. Paris kita lang. Wala eh. Live, Paris kita. Okay. Hidiwata. What? Live, Hidiwata. Pare. Paris. Paris. Live. Paris. Hindi ko alam. Ay, nagkakanta lang po ikaw man. Titig mo, hindi. Mami Ryan na lang kita. Ano basa mo yung dati? Miriam? Ha? Miriam? Miriam Santiago. Webster? Oh, nag-iikot mo siya. Ano ka? Ha? Hotdog. Marami siya kanan. Ito, paulay. Ay. Ano ko? Yan, sisirain yung bag ko. Ako ang naka. Si ate mo, maribukong sa GC. Malamang siyang SK ano. Ano sabi ko? Bye-bye. Bye-bye. Hindi ko nakahanaw. May tubig lang yan. Siyempre, iba ang tubig sa Water. sa libmanan sa sa Lupi. Tandaan mo. Ito tubig iniwat. Ay. Ito, kung magkadurugtungan mo yung mga tubig-tubig. Mga ilog-ilog. Ngayon, pero online. May warang parang sabi ko. Ano sabi ko man sa iya? Sabi ko, at least, ininasa notes ko, natig-copy paste ko na bawat yung butak siya ning saktong 12. Kundi, nakaturong na sabi ko. Oh, nakatulog na tapos. Tapos binati ko siyang saktong pagmata kong alas 11. Sabi ko, happy 7th birthday fans. I wish you all the best even though you forgot my birthday. It's okay. I just wanna win you special today. I hope you will be happy today, even just today. And take care and always take care of your health and to your health. May our heart heal and may you grow better. I'm always proud of you and keep admiring you from afar. You always Sana all ka lang. Hindi naman nagsabi pa kong you always have a special place to my heart. That's all. Again, happiest. Sabi niya man, thank you ang gift for reading. I'm sorry if it ever got to be. Hindi na itong account na ginamit. Nagtagalog, English ako, yabi. Sabi na, account na ginamit. Wala nang update about you. Again, I just want to thank you and always thank you. I wish, abdo kami no, that you will find other man than better than me. Oo, Tagalog ay English ulit tayo. Basta mo. Nag-iipin na naman eh. Ang ano man na yung mga. Bye-bye. Nangalay. I bought you a gift. Birthday niya, nagbakalan ko siya. Hindi ko TikTok. Parang tali dito. Kung naaraman ko ng may bago na. Tapos, ikapat sa regalo. Na? Kanina yung mga nakasampay. Hindi, nandun na sa taas. Paper pa ba? Nandito na Kaya nga sabi ko siya.